Hi mga ka-homecake! Welcome again sa aking YouTube channel. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa lahat ng video i-upload ko. Ngayon po ay gagawin po tayong cake para po bukas. Thank God kasi bumalik yung power, kaya hindi na ako problema. Kanina pa po ako problema kasi walang power at nakabook na po itong wedding cake at inaasahan ko ito para bukas. Kaya sana po ay panoorin niyo po ito. Ito po yung ating artificial flower na ilalagay natin sa ating wedding cake. Binabad ko na po ito siya sa baking soda para matanggal po yung dumi ng ating artificial flower at safe din po ang ating cake. Ayan siya. Hello mga home cakes. Lagyan na po natin ng design yung ating cake. Hindi ko na po siya pinakita yung pag-cover ng ating cake kasi nga nag-black out. Then, hindi yung ilaw. Kaya hindi ko na siya pinakita yung ating pag-cover ng ating cake. Ngayon, lagyan na po natin siya ng artificial flower. Ito na po yung mga artificial flower. Natuyo na po siya. Yung dryer po ito. Then, ito yung kulay blue rin na ilalagay natin sa medyo nag-fade ng color kasi nilagyan ko, pinabot ko to sa sa baking soda.